sa Valencia. So mag-dive mi karon dito. So kauban ako si Boss Clint, no? Okay, so among driver to aso do. Right, Jim. Okay, so tanaw lang na to, paggrasyahan ta sa Ginoo na. Okay mga karsap, yami karon sa Valencia. Di ara mga karsap Sano Buholano. Okay. Try Jam. Bike lane. Okay, mo ni ang mga kwan, komprador. Mo ni ang mga komprador muskuha, no? Okay mga karsap, so ano ni among kuha mga karsap, gikan mi sa Shipwreck, no? Mo ni among kuha ron, yehey, grasyahan yun mga karsap. Ayay ka, yara kisa may kuha ne. Ginagmayra mga karsap kay medyo lubog-lubog ang mga kuhan ron. Ano mong guide do si pastor. Okay, mga karsap, kumbati na. Woo! Alright. Record no good? Record no good? Alright, so maraming salamat mga karsap. Okay. Harap kita si Trick. Balik ka tanaw. Tuod na ko. Okay na, okay na. Sige bro.